What's up mga K-pop? For today's video guys, gagawin ko ang testing store-bought slime. So ito po ang binili ko sa, actually, nabili ko po siya sa, lagay ko na po siya sa description tab below kung gusto yung bumili. At kung malapit lang kayo doon, comment down below. So guys, before we get started nga po pala, please go hit that like button and subscribe button. And if you want to be updated in my newest video, just go on the notification bell. So let's get started. So guys, ang napili ko pong color ay yellow. May isa pa po siya kaso pinag-experimentohan namin. So ito po, padilim. Ayan. Grabe. Kasi dito. So, ayan. Kulay yellow siya guys at jiggly slime po siya. At guys, it costs 5 pesos po. Tapos guys, kung gusto ko lang po siyang design or ilagay sa balloon, meron po ako ditong nabili ko din po sa same na lugar. Wait lang guys. Ano ko lang tong camera na to. Kaya nga, papakita ko lang. So guys, ito po yung isa na pinag-experimentohan namin. Di kita. Ayan po siya guys. Squishy na po siya. Guys. Kadiri, parang dugo. Pero, squishy talaga siya guys. Igi ko din po siya sa balloon. Same ingredients. Oh, yan na. Hoy, bawal. Wag! Wag na nga. So guys, kung gusto ko lang po siya i-design, mayroon po ako dito balloon. At may bits po siya. Candy ata to guys. Basta. Lalagay ko pa rin yan. At meron pa po ako dito sequence. Alam po. May sequence pa po ako dito. Crystal po. Bigay mo na kasi! Sorry guys, napapasigaw ako. May makukulit po kasi ako kapatid. Oh my gosh, lumilindol. Joke lang. In Jesus' name. So guys, i-try na po natin to. At may mystery po siyang nakalagay. So, excited na po ako. Ang gusto ko po guys makuha is yung butike. So, yan. Magsimula na tayo. Wait lang. Bakit parang... Oh my gosh, baby! Oh my gosh! Baby. No. So guys, yay! Ito yung nakuha na ka-classic ko, guys. Baby. Squishy siya, guys. Squishy. Yay! Nakuha ko siya for the first time. No. No touching the baby. Don't touch my baby. Ako po, nakakuha po ako na. Hindi po ako nakakuha niyan. Bilog po nakuha ko. Ayan guys. Yay! Nakakuha ka baby. So, dito na baby. Naka lang baby like sa incubator. Yan, incubator. Joke lang. So, ito na po yung slime guys. Jiggly nga po talaga siya. Kung gusto nyo makita yan. Wow! Guys, ang glossy niya. Huwag niyong takpan guys yung ilaw. Bye-bye sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye, Ate Arwino. Iki, di na talaga ako aabangan Halika na, huwag na tayo. Ayoko. Bye! Bye-bye! Bye-bye! Guys, ang ganda na. Bye-bye, Teddy Bear! Babalik. Oh my gosh. That's her. That's her. Paano mas lalo nyung makita, guys? Baka ilala. Bye-bye! Bye-bye! No, baby! Baby!
Sige na, paalis na kami Sige, wag ka mag-ingat. Bye-bye. Bye, Bel. Bye. Bye-bye. Mag-ingat ka sana. Taba-taba mo. Tara guys, may gagawin ako.